Ayan, good morning mga ka-farmers. So, ito, dumalaw tayo dito sa aking kumpare na si Pare James Asforia. Andito tayo sa kanyang farm. Ayan. So, happy Sunday sa inyong lahat. O ito, so, kaya mag-umpisa kami. Ayan. Ayan kaming iinumin dito. Ayan. So, ayan yung aking kumpare. Yun yung kanyang sasakyan, yung Wrangler. Saka nandito sa farm niya, ayan, si Pare James. Ayan. Kilala niya siguro yan, mga tropang Hong Kong. Ayan, si Pare James. Oh. Ito siguro ang sa amin, sa kanya yung red wine. Ayan. Kasi nga, nahinto na siya sa pag-iinom, pero hindi naman siguro makatanggi dahil first time namin pumunta rito sa kanyang farm. Yan, napakaganda pala at napakaaliwalas mga ka-farmers at katropa ng Hong Kong. Yan. So nandito yung mga brooding fin niya. Ito yung mga pinagano ni papalayayan siya, nagpapalahi ng manok. Ayan. So napakaganda. Saka katabi niya mismo itong irrigation, yung ito, tingnan nyo. Oh, lakas ng tubig oh. Oh, yan. Oh. So, nandun yung mga ibang manok niya, nakatipi, marami. So, malimit siyang mag-champion dito sa Rosario. Kaya pag yung manok niya ang nasa sabungan na, limadong-limado na ang kanyang manok. Yan. Last year, nag-double 3 hits, 3 cocks. Double champion siya last year. Yan. So, ito ang kanyang race house. Pakaganda. So, nandun yung sparring niya. Papakita natin. Yan. So, nandito yung sparring niya pag nag-sparring siya ng manok. Pag ready to fight na. Ayan, dito siya. Nagkakahig. Dito nagtitrain. Yan. Ito ngayon yung kanyang mga manukan. So mayroon siyang inire-reading mga manok panlaban. Ayan. So hindi muna natin papasukin dahil nasa lobby. Ayan. Ayan, marami pa pala doon sa kabila. Yon, pupunta pa natin. So nandito ang aking kumpare. Ayan. Yan, sa magaganda ang manok niya. Na limadong-limado siya pag nandito sa kanyang teritoryo. Ayan. So, marami pa rito. Ayan, tingnan nyo, sisilipin natin. Mga katropang Hong Kong, mga sabungero dyan. Mga sugarol. Ayan, tingnan nyo ang kuwan ng aking kumpare. Ito, mga flying pin o pang ready. Yung mga panlaban na dito niya inano, tignan niyo yung mga ganyan niyo. Oh. Oh, ang dami. So, hanggang doon, napakaganda. Ayan ang mga broodcock niya. Ito, mga panlaban. So, nagpapag-grass cutter pa lang siya. Ayan. Saka napaka-aliwalas mga katropa, mga ka-farmers. Dahil puro nandito sa kabukiran, no. Napakaganda, napaka-fresh na fresh. Yan, gaganda. So, ang gaganda ng kanyang breeding. Yun ang kanyang nire-ready panlaban. Ayun, tignan mo yung trainer niyan. Talagang naka-ano pa siya. Disinfectant. Panlaban na yan, pare. Sisimula lang, kukunin to sa pool. Ito, mayroong kukuha dito. So, ano yan, Arkiline o
Hindi, bibilhin pa rin 5 star. Ayan, bibilhin. 5 ball star. Bibilhin pala itong kwan niya ito. 5 ball stag. Oo. Yan, bibilhin. May buyer na siya. Ayan. So, walang problema sa kanyang buyer dahil kilalang kilala na siya dito sa Sabungan. Dito sa Santo Rosario. Yan. Kaya pag hawak na niya yung manok o kaya yung handler niya ang may dala, siguradong yamadong-yamado na. Wala kasi yung kasama nito eh. Hmm. Ayan, mga katropang Hong Kong, mga sabungero dyan. Yan yung mga manok ni Pare James. Yan, mga panalo na mga yan. Yan, mga stag. Mga win na yan. Ayan, oh. O, kita nyo, oh. So, nakadisinfectant pa yung kanyang mga manok. Ayan. Ah, Ito yung pangalawa oo. na kanyang kinokondisyon. Pipikapin sa 14, 12. 12. Sa 12, pipikapin. Diretso sa bunga mo to. So, diretso na sa sabungan. Ayan. Talagang namumula. Pulang-pula ang mga katawan. Kondisyon na kondisyon. First day nila to eh. First day magpahinga. Yan, first day na magpahinga ang kanyang manok. 12, pipikapin na diretso na sa bungan. Ito yung pangatlo. Yan, gaganda. Talagang kondisyon na kondisyon. Pangatlo. So ayan, natapos na. Nakalima na yon. So ito naman ang aming babanatan. Yan. So meron tayong kalderitang kambing, saka pinapaitan, at saka kilawin. Ayan. Ito yung mga kanyang mga kasamahan. Kakaw na ko na dyan. Adulot naman ko na ko na dyan. Nalaing silastok ko na naman. Ano kwa? Talaga na puun na. Nalain ko sa nung naglatero. Ano ko na nagkaroon alo-awat man. Ano magabanan? Kuhan pa na alo-awat na. Doon ko mga lalagay tayo kasi paglatero yun na. Yan yan, dadya ka ito. Dito ko